Tatabas tayo ngayon, day 1, September 30, Monday. Yan. Tatabas tayo dito. Ready na tayo. Yan, simulan na natin. Guys, yung nagawa namin magkapon, no? Medyo malawak na din. Ayan, dito hanggang doon. Unang araw, yan ang gawa namin. Mga ano to, nasa 200 square meter na siguro to. Yan, hanggang doon. Sasagad pa natin hanggang doon sa may mangga bukas naman. Yan, bali tataniman ko lahat yan dito, saka dito. So malaki-laki na rin yan, siguro mga nasa ano yan, 500 square meter yan, hanggang dyan sa puno doon, paikot doon hanggang dito. Yan, abangan nyo lang guys. Wala na kaming inumin. Ayan ang gawa namin. Ayan siya, papunta si dito. Ayan. Yo. Big tea yan.